Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mang Agustin. Taong 1962, Isla ng Corregidor, Cavite. Itong mga panahong ito, naninirahan malapit sa yungib ng Malinta itong pamilya ni Mang Agustin. Ayon sa kanya, wala namang espesyal sa lugar na yon, maliban sa ginamit ito noong panahon ng digmaan. Dahil sa marami ang namatay sa lugar, naniniwala sila hindi mabilang ang mga kaluluwa doong nagpapagala-gala. Kahit papaano, ramdam naman nila ang presensya nito, pero hindi nila naiisipang doong lumayo. Bukod kasi sa kapusila sa pera, hindi rin biro ang laki ng gastusin kapag magpapatayo ng bahay sa sentro ng baryo. Dahil dito, pinili na lamang nilang manatili, kalakip ang panganib na maaaring maidulot ng mga nilalang na hindi nila nakikita. Para maprotektahan ni Mang Agustin ang dalawa niyang anak, marami na siyang pinagkonsultahang albularyo na mapagkukunan niya ng mga pangontra nito. Awa naman ng Diyos, sa halos mag-iisang dekada nila doong paninirahan, wala namang nangyaring masama sa kanila. Para makaiwas ang pamilya nila, hapon pa lang, hindi na sila lumalabas ng kanilang bahay. Hanggat maaari rin, sarado na ang bawat pinto at bintana sa takot na baka merong makapasok na hindi nila nalalaman. Maliban sa bahay ni Mang Agustin, doon din naninirahan ang tiyuhin niya at mga kamag-anak nito. Sumatotal, nasa 5 bahay ang nakatirik sa lugar na yon. Bagaman marami sila doong naninirahan, hindi pa rin sila gaanong nagpakakampante, gawa ng tuwing gabi, amoy na amoy pa rin nila ang baho ng hangin na nagmumula sa yungib na yon. Ayon kay Mang Agustina, ang amoy na gabi-gabi nilang nalalanghap ay parang amoy ng taong matagal ng panahong namatay. Ilang beses na rin nila yung sinubukang hanapin pero hindi nila yon makita. Ang mas nakakapagtaka pa, sa oras na pumapasok sila sa loob ng yungib, nakakadiskubre sila ng mga bagong pasilyo na animoy unang beses pa lamang nilang napasok. Isipin nyo na lang, ang tagal ng panahong paninirahan nila doon. Dapat sa mga oras na yon, gamay na nila ang buong lugar, pero hindi yon ang nangyayari. Dahil sa wala naman sila noong magagawa, hinayaan na lamang nilang maging ganon. Hanggat maaari kasi, iniiwasan nila ang lugar, maliban na lang kung wala na silang pagpipilian. Yung mga bakal kasi doong naiwan, ibinibenta nila sa mga barkong pumapasok sa isla. Bagaman mahigpit itong ipinagbabawal, para kay Mang Agustin at sa kanyang pamilya, isa yung marangal na gawain. Nais man kasi nilang humanap ng ibang mapagkakakitaan, napakahirap naman ito, buhat sa limitado lamang ang napagkukunan nila roon ng hanap buhay. Sa pagsapit ng Agosto noong mismong taong ito, naging abala naman sila Manong Agustin sa pangingisda. Bagaman maalon, hindi nila yon gaanong iniinda, basta ang mahalaga, makalikom sila ng pera. Yung ilan naman sa mga pinsan niya, tuwing umaga pumapasok sa yungib para maghanap ng mga bagay na maaari nilang mapakinabangan. Hindi naman nila yon gaanong pinapansin, lalo pat may mga sarili na rin yung pag-iisip. Isang hapon, habang naglalakad sila pabalik sa kanilang pamamahay, nakasalubong niya yung pinsan niya na kalalabas lang ng yungib. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong kinawayan habang masaya yung nagwiwika sa kanya ng, "Agustin, may gagawin ka mamaya? Kung wala, pumunta ka sa bahay. Meron akong sasabihin sa'yo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya, bit-bit ang mga isdang nahuli nila ng mga anak niya. Pagdating naman nila noon sa kanilang tahanan,
agad naman niyang nasipat ang kanyang asawa na abalang-abala sa paglilinis ng bahay. Pagpasok naman nila noon sa loob, agad naman siya nitong inabisuhan ukol sa sinabi ng pinsan niya na nakasalubong niya sa daan. Matapos naman yung marinig ni Mang Agustin, minabuti na lamang niyang magmadali sa pagliligpit ng kanyang mga gamit. Sa paglalim pa ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, agad naman siyang nagpaalam sa asawa niya na tutungo na siya sa bahay ng pinsan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumango lang naman ito habang pinapaalalahanan siya na mag-ingat. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, lumabas na nga itong si Mang Agustin, bitbit ang isang gasera na merong hawakan. Habang binabagtas niya noon ang daan, panay naman ang kanyang paglingon sa kinaroroonan ng yungib. Sa bawat paghakbang niya kasi, rinig na rinig niya ang pagpasok doon ng malakas na simoy ng hangin. Pakiramdam ni Mang Agustin, nagwiwika sa kanya ang hangin na parabang meron yung sikretong nais ilahad. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para umusad, mabilis naman niyang tinahak ang daan sa kabila ng mga ingay na pumapasok sa kanyang isipan. Ayon kay Mang Agustin, na maliban sa hangin, meron din siyang mga naririnig na sumisigaw at tila bang mga malalakas na pagsabog sa loob nito. Minsan, kapag sinusubukan niya ring ibaling doon ang kanyang paningin, meron siyang nasisipat doong apoy na animoy galing sa isang siga. Subalit, kahit gano'n na ang kanyang mga nakikita, patuloy niya pa rin yung hindi pinapansin. Sa isip-isip noon ni Mang Agustin, maaaring mga santel mo lamang ang kanyang nasisilayan noong mga panahong yon. Sa pagdating naman niya sa tahanan ng pinsan niya, mahinahon naman siya doong kumatok. Pagtawag niya ng pangalan nito, agad namang bumukas ang pinto kung saan doon naman niya nasilayan ang iilan sa kanyang mga kadugo na nanggaling pa sa malayong lugar. Sa pagpasok naman niya sa loob ng bahay nito, doon bumungad sa kanya ang animoy grupo ng mga kadugo nila na parabang may pinagpaplanuhan. Pagsilay naman niya noon sa kanyang pinsan, dali-dali naman siya doong lumapit habang nagwiwika ng, "Anong nangyayari rito? Parang may pinagpaplanuhan kayong nakawan ah. Nako, kung masama yan, kayo na lang. Mahal ko pa ang pamilya ko." Nang marinig naman ng pinsan niya ang kanyang sinabi, bigla naman yung lumapit sa kanya, sabay tapik sa kanyang braso. Pagkaakbay naman ito, pabulong naman yung sumagot sa kanya ng, "Huwag ka nang maingay, Agustin. Tayo-tayo lang ang nakakaalam. Makinig ka lang. Mamaya malalaman mo rin kung para saan ito. Alam mo kasi, meron kaming nakitang parte ng pasilyo sa loob na parang kakaiba. Nung kinatok namin to, hindi solido ang kabila nito. Ibig sabihin meron yung doong lagusan na maaaring itinago sa atin. Sa tingin mo, kung papasukin natin yon, tapos sapilitang tibagin ng dingding, anong makikita natin? Mga armas? Pera? O kayamanan? Pumayag ka na, Agustin. Minsan lang to. Ano man ang makita natin doon, panalo pa rin tayo." Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, doon na unti-unting napapaisip itong si Mang Agustin. Siyempre, ayaw naman niyang maiwan sa ere, gawa ng kung magkataong kayamanan pala ang makuha ng mga ito, paniguradong maiiwan ang kanyang pamilya sa lugar na yon. Sa isip-isip niya pa, hindi yun maaaring mangyari, gawa ng habang buhay yung isipin para sa kanya. Nasisiguro rin niyang hindi siya nito babahagian, lalo na kung hindi naman siya nakiisa sa planong yon. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, doon na nga unti-unting naunawaan ni Mang Agustin ang kanilang plano. Ayon sa pinsan niya, papasok sila doon ng madaling araw para masigurong walang makakatunog.
Magdadala rin sila doon ng mga gamit pangbungkal na kanila namang isisiksik sa mga sako nilang dadalhin. Dagdag pa ng pinsan niya, kapag napasok na nila ang loob, dapat kalkulado ang kanilang mga galaw. Iwasan din nilang mag-usap at panatilihing nakamasid sa bawat daang kanilang tinatahak. Naniniwala kasi ito, hindi malabong may mga bomba pa sa lugar na yon na maaaring sumabog. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad namang nagpaalam itong si Mang Agustin na uuwi na. Habang binabagtas niyang mag-isa ang daan, panay naman ang pagdarasal niya sa takot na baka merong tumambang sa kanya na hindi kaaya-ayang nilalang. Maya-maya pa, nang marating na niya ang kanilang pamamahay, minabuti naman niyang magpahinga ng maaga. Sa pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, kasalukuyan na noong naghahanda si Mang Agustin. Lahat ng gamit na madadala niya, dinala na niya. Bago rin niya nilisan ang kanilang tahanan, inabisuhan niya ang kanyang asawa na kung meron mang maghahanap sa kanya, sabihin nito na malaot siya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang tinutulungan siyang dalhin ang kanyang mga gamit. Nang makalabas na noon si Mang Agustin, mabilis naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kanyang pinsan. Kalahating oras bago sumapit ang 5:00, kasalukuyan ng umuusad ang kanilang grupo. Bawat isa sa kanila, maiging nagmamasid sa mga taong maaaring makakita sa kanila. Nang marating na nila ang bukana ng yungib ng Malinta, hindi na sila nagpaligoy-ligoy pang pumasok. Walang sabi-sabi, tahimik naman nilang pinutol ang tarangka nito sabay bukas ng pinto. Pagpasok nilang lahat sa loob, dali-dali naman nila yung isinara para walang makahalata. Dahil sa napakadilim noon sa loob, napilitan naman sila Mang Agustin na magbukas ng gasera. Kampante naman silang hindi yun gaanong mahahalata sa kadahilan ng mataas naman ang pinto ng yungib. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maigi naman nilang pinagmasdan ang buong paligid. Noong una wala pa silang gaanong nararamdaman, pero pag-ihip ng malakas na hangin sa itaas nito, unti-unti nang nanindig ang kanilang mga balahibo. Hindi nila mawari noon pero pakiramdam nila merong nagmamasid sa kanila. Ang mas nakakatakot pa sa lahat, dahan-dahan na silang nakakarinig ng mga kakaibang ingay. Pakiramdam nga nila noon, hindi lang sila ang taong naroon dahil sa mga kakaibang ingay sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang bandang gitna nito, doon na nila mas lalong naramdaman ang kakaibang pagpaparamdam ng mga nilalang. Sa maniwala man kayo o hindi, habang binabagtas nila Mang Agustin noon ang pasilyo ng Malinta, maraming tinig na sila doong naririnig. Ayon sa kanya, ang iilan sa mga ito parang humihingi ng tulong, umiiyak, sumisigaw at nagwawala. Kung iisipin, wala namang problema sa ganoong pagpaparamdam. Pero ibang usapan na yung mga bakal na naririnig nila na tila bang inihahampas sa lupa. Maya-maya pa, nang hindi na yon maatim ng kanilang mga kasama, nagpumilit naman yung tumigil sa paglalakad habang nagwiwika sa kanila ng, Bumalik na tayo. Hindi maganda ang pakiramdam ko rito. Malakas ang kutob ko. Merong mangyayaring hindi maganda. Bumalik na tayo. Wala na tayo ritong mapapala eh. Subalit, nang marinig ito ng pinsan niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot doon ng, di umuwi ka na. Di ka naman pinipigilan eh. Tsaka, ba't ka ba takot na takot sa mga multong yan? Hindi ka naman yan maaano. Pero kung duwag kang talaga, sigurado, may kalalagyan ka. Nang marinig naman yon ng kanilang kasama,
bigla naman itong sinugod ang pinsan niya. Mabuti na lang nagawa yung mapakalma ni Mang Agustin hanggang sa nagkasundo na muli ang dalawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagpatuloy ang kanilang pag-usad sa kabila ng mga pagpaparamdam na kanilang nararanasan. Hindi naglaon nang marating na nila Mang Agustin ang lugar na tinutukoy ng pinsan niya. Doon bumungad sa kanila ang kakaibangang kulay ng dingding. Pagkatok naman niya rito ng martilyo, lahat ng takot niya napalitan ng tuwa. Sa puntong yun kasi, napaniwala siya na mahalaga ang bagay na itinago sa lugar na yon. Bago nila umpisahan ang paggiba sa dingding, minabuti muna nilang magpahinga ng bahagya. Upang masigurong walang makakalapit sa kanila, itinirik nila papaikot ng lugar ang kanilang mga sulo, tapos gumawa sila ng malaking siga sa pinakagitna nito. Pagliwanag ng buong paligid, agad naman silang nagsiupo habang masayang pinag-uusapan ang tungkol sa nilalaman ng dingding na yon. Akala nila Mang Agustin swerte na nila ito, pero lingid sa kanilang kaalaman, meron pala doong nagkukubling panganib na habang buhay na magiging bangungot sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo kampante na noon ang kanilang grupo, agad naman nilang inumpisahan ang kanilang trabaho. Bawat isa sa kanila, buong lakas na nagtulong-tulong upang madali nilang malisan ang lugar na yon. Subalit, kahit ilang beses nilang pinaghampas ng kung ano-anong gamit ang dingding, ni hindi man lang nila yun kayang galusan. Inaasahan naman nila ito, lalo pat purong semento ang ginamit para maitayo ang pundasyon ng yungib. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na nilang napagtanto na hindi nila kayang gibain ang dingding ng yungib. Yung mga martilyo at maso nilang dala noon, halos maganda sira-sira na, buhat sa paghataw nila nito sa dingding na binaunan nila ng mga pako. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na muna silang magpahinga para mapag-isipan ang mga susunod nilang gagawin. Habang nag-uusap noon sila Agustin, pansin naman nila ang tila bang pag-iba ng amoy ng hangin na sumisimoy sa loob nito. Hindi nila mawari kung saan yun nanggagaling, pero siguradong sigurado sila nagmumula ito sa bangkay ng kung anong hayop. Sa kanilang pagmamasid sa paligid, wala naman sila doong nakikitang kakaiba. Yung mga ingay na naririnig nila, naglaho na lamang na parang bula. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, napansin nilang napakatahimik na noon sa buong lugar. Pakiramdam nila, wala roong namamahay na mga kaluluwa. Sa pagpapatuloy pa ng ganoong kaganapan, napansin naman noon nila Agustin na tila bang may kung anong nilalang na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Mula kasi sa malayo, rinig na rinig nila ang mabibigat na yapak na dahan-dahang lumalapit. Ilang beses na rin nila yung sinubukang hanapin, pero dahil sa dilim ng paligid, bigo nila yung gawin. Nang mapagtanto naman nila Mang Agustin na hindi na yun normal, wala na silang nagawa kundi ang magligpit ng kanilang mga gamit. Kahit hindi pa kasi nila nakikita ang nilalang na yon, malakas ang kanilang kutob na hindi yon pangkaraniwan. Habang binabagtas nila ang daan pabalik, bigla naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng isang malakas na pag-atungal. Paglingon nila sa kanilang pinanggalingan, nasipat nila ang dalawang namumulang mga mata na gumagapang sa kisame ng kuweba. Paglundag nito sa kanilang harapan, agad namang natigal po ang dalawa nilang kasama na siyang naging sanhi upang magpasya na silang iwan ito. Sa estado kasi ng nilalang na kanilang nasilaya noon, nasisiguro nila kayang-kaya sila nitong ubusin. Paglalarawan dito ni Mang Agustin, napakataas nito, tapos meron itong butot balat na pangangatawan. Napakaitim din ang mukha nito
na halos hindi mo yun basta-bastang masisilayan kahit meron ka pang daladalang gasera. Pero ayon sa kanya, na nagawa niyang masipat ng bahagya ang pagmumukha ng nilalang na yon. Pagtatapat pa ni Mang Agustina, may napakalaki yung bunganga tapos meron itong humpak na pisngi. Wala rin yung pangil sa bibig pero nasisiguro niya kayang-kaya nitong lulunin ng buo ang isang malaking tao. Dagdag pa niya na kahit manipis lamang ang katawan nito, meron yung pambihirang lakas. Nasaksihan kasi nila ang nilalang na yon kung papaano nito pasanin ang isa nilang kasama para lulunin mula ulo hanggang paa. Dahil sa pangyayari, wala na nga silang nagawa kundi ang maghiwa-hiwalay. Ang magkasama noon, si Mang Agustin tapos yung pinsan niya. Yung iba nilang kadugo, hindi na nila makita sa kadahilanang ang iilan sa mga ito piniling makipaglaban sa nilalang na yon. Bagaman nais nila itong tulungan, wala silang magagawa kundi unahin ang kanilang mga sarili. Aminado rin naman kasi sila, wala silang sapat na gamit para paslangin ang ganoong uri ng nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananakbo, doon na nila unti-unting nakita ang dulong parte ng kuweba. Upang masiguro naman ang kanilang kaligtasan, binilisan pa nila ang kanilang pagtakbo sa paniniwalang kapag nabuksan na nila ang pinto, kusang lalayas ang nilalang na humahabol sa kanila. Maya-maya pa, nang marating na nila ang kinaroroonan ng pinto, dali-dali naman nila yung binuksan, subalit pagsilay nila sa labas, nasipat naman nilang hindi pa gaanong sumisikat ang araw. Gayunpaman, pinili pa rin nilang lumabas na sa kuwebang yon habang hinihintay ang pagdating ng kanilang mga kasama. Ngunit sa kasamaang palad, walang dumating sa kinaroroonan nila. Nang mapagtanto naman nila Mang Agustin na napaslang na ng nilalang na yon ang kanilang mga kadugo, napaupo na lamang sila sa harapan ng kuweba ng Malinta habang umiiyak, sising-sisi sa kanilang mga ginawa. Hindi naglaon. Bahagya naman silang napatahimik matapos nilang masipat ang nilalang na yon na dahan-dahang naglalakad papalapit ng entradang pinto. Habang pinagmamasdan nila ito, pansin na pansin naman nila ang isa pa nitong kasama na animoy pagapangkong maglakad. Maya-maya pa, nang medyo magkaroon na ng liwanag, bumungad sa kanila ang isa nitong kasama, kumakain ng bangkay ng tao na pinagpipistahan ng napakaraming uod. Ang nilalang naman na humabol sa kanila, hawak-hawak ang tatlo sa kanilang mga kasama na wala ng malay. Bawat isa sa mga ito naliligo sa kanilang mga sariling dugo. Nais man sana yung tulungan nila Mang Agustin pero anong magagawa nila? Isa lamang silang hamak na tao na mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman silang nagpumilit umatras sa takot na baka habulin pa sila ng nilalang na yon. Subalit, nang akmang makakalayo na sila sa lugar, muli na naman silang napatigil matapos nilang marinig ang matangkad na nilalang na nagwika sa kanila ng, "Tama ang hinala ninyo. Kayamanan ang nasa likod ng dingding. Pero bago nyo yun makuha, dadaan muna kayo sa amin. Ginto o buhay ninyo, mamili kayo." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong isinara ang entrada ng yungib. Bago naman yung tuluyang maglaho sa paningin nila, napansin naman ni Mang Agustin ang suot nitong kasuotan na parabang ginagamit pa noong panahon ng digmaan. Dala ng kanyang takot, hindi naman niya yun pinansin. Sa halip ang ginawa niya, tumayo para umpisahan na ang kanilang paglalakad papauwi. Lumipas ang araw na yon, naging balang kanilang pamilya ukol sa kanilang mga ipinagtapat.
Yung pinsan niya lumayas na sa kanilang lugar dahil sa pinagbantaan nito ng iba nilang mga kadugo. Sila Mang Agustin naman noon nagpatuloy sa kanilang mga trabaho para makaipon ng sapat na salapi upang makalipat sa ibang lugar. Magmula kasi noong nangyari ang insidente, wala na siyang ibang bukang bibig kundi ang umalis doon sa lalong madaling panahon. Awa naman ng Diyos, ilang buwan lang ang itinagal matapos nilang makapag-ipon ng sapat na pera. Upang hindi na nila masilayan pa ang kuweba, naglakas loob silang tumawid sa kabilang ibayo para doon na hanapin ang tadhana nila. Mabuti na lang, madiskarteng tao itong si Mang Agustin. Kahit papaano, naitayo pa rin niya ang pamilya niyang unti-unti na noong nalulugmok sa kahirapan. Pero alam niyo ba, hanggang sa kamatayan noon ni Mang Agustin, paulit-ulit niyang ikinalat ang kwento tungkol sa mahiwagang sikreto ng korehidor. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakaganda ng kwento na to ni Mang Agustin. Alam niyo kung bakit? Kasi ako, saksing buhay ako, nakapunta na ako rito sa korehidor. Pero ilang dekada nang nakalipas yun, siguro, isang dekada mahigit lang pala. Sorry, kala ko nasa 40 na ako, wala pa pala. Kasi nakapunta ako dyan ng korehidor, nasa edad ako ng 18 o 19. Tapos nung nakapunta ako dyan, alam niyo yung mga parte na parang mga ruins na, yung mga gibagibang bato, tas may mga tangke sa ilalim. Meron kaming pinasok dyan na isang ruin, na may entrance talaga, papasok ka, tas kaliwa ka, tas sa kaliwa, medyo malawak pa. Doon ko first time naramdaman na pag dumadaan ako, parang ang sikip-sikip. Parang may nakaharang na wall na hindi mo maintindihan. Tas yung pakiramdam talaga na may nakakasalubong ka pero wala ka nakikita. Sayang lang kasi yung panahon na yun parang Friendster pa yata yung uso. Basta yung mga panahon na yun, di ko alam kung 17 ako o 18 ako. Basta yung panahong uso pa yung Friendster. Lahat ng picture ko sa korehidor nandoon. Tapos lahat ng picture namin na mga kasama ko, punong-puno ng orb. Kaya sobrang nakakatakot dito sa korehidor. Etong kwento na to ni Mang Agustin, sobrang legit to. Ang hindi ko lang alam, etong 1960s kung ganito ba kaluwag yung access dito sa isla na to. Kasi alam naman nating lahat na may naganap na gera dito, di ba? Yun nga yung panahon ng Hapon, tas ginigera ng Kano. Dito yung nangyari, tas totoo rin na maraming gintong nakabaon dito. Ang tanong lang, nasa na yun lahat ngayon? Di ba? Pero ito 1960s, so hindi ko alam kung kinilim ba to ng gobyerno na parang private property na bawal pumasok o pwede pa rin tumira kung saan-saan. Kasi sa pagkakaalam ko, sobrang private na ng isla na to, di ba? Binili na to tong isla na to. Hindi ko lang alam kung ano yung taon na yun, pero nabili tong isla na to, tas no trespassing na. Di natin alam kung 70s o 80s nabili. Pero kasi sa kwento na ito ni Mang Agustin, 60s na ganap to. So malaki yung posibilidad na baka hindi pa to nabibili. Diba? Pero overall, ang ganda ng kwento ni Mang Agustin. Medyo nakakatakot lang, no? Pero kayo, lalo na yung mga nakapunta na ng korehidor, tapos may experience, sobrang laking bagay kung magko-comment kayo sa comment section. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.